Welcome to my vlog. Balik tayo sa Kogon Market. Ito kayo sa Kogon Market. Guys, mag-withdraw ako ng what is the time this? Not bank, charot. Metro Bank. Mag-withdraw ako. Nasayop lang ko guys ha. Ayoko i-comment, charot. Mag-withdraw lang ako sa murag kwartahan guys. Wala ba siya Shopee? Wala ba Shopee? Kailangan siya. Dili na Metro Bank. Kaya ba guys? Withdraw pa ta sa Metro Bank. Kaya guys close nang guys sa Kogon Market. Sunod tama. Malapit na tayo sa Nasarhan. Guys, wala nagali dito guys. Walang ali. Dito guys, walang ali guys. Nasaan ang mga ali? Walang ali ng ano yan? Walang ali ng motor. Ay, hindi naman guys. Maligis na naman tayo. Yes guys. Guys, babang